Kababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Men's Secret File. Si Menmen na bigla na lang iniwan sa ere ng taong pinagbuksan niya ng pinto ng kanyang puso sa pangalawang pagkakataon. Yung lalaking na picture out niya. Na-envision niya na makakasama niya ng pangmatagalan. Yung lalaking sinasabi niyang binuo niya. Pero, etong lalaking to, na siyang binuo niya, eto rin pala, yung taong wawasak sa kanya. Pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and viral reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Di ko maintindihan yung toyo nung guy. Siya na nga yung nakipag-away. Siya pa yung taong nagseselos. Siya pa itong taong nang iwan. Pre, anong meron sa kukote mong tunog lata? Eto kasi yung tipong siya na yung may kasalanan, siya pa yung galit. Ay, nakakaloka. Move on na lang ikaw, sender. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Da. Men, nanggaling ka sa hindi magandang relasyon sa dati mong asawa at hindi ka pa totally healed. Kaya bumabalik ka pa rin sa isang failed relationship. For now, focus ka na lang muna sa mga anak mo. And love and heal yourself first. Masarap din kasing may kalandian. Masarap din kasi na may nagmamahal, hindi lang sarili mo. Kumbaga kung sagana ka na sa self-love, syempre gusto naman ng isang taong katulad ng ating sender na i-share ito sa iba. Sabi pa ni Riza, bigla ka na lang iniwan nang walang dahilan. Anong klaseng lalaki ang yan, men? Baka pinagpalit ka sa iba. Buti na lang hindi ka nagkaanak sa kanya. Pinaasa ka lang niya. Iiwan ka lang pala. Eto naman sabi ni JP Babasa. Baka siguro na-realize yung lalaki na mahirap mahalin. Oo. Hiwalay kasi. Kasal siya sa dati niyang asawa. At may anak pa. Mahirap yung ganong sitwasyon sa totoo lang. Kaya napaisip siguro yung lalaki. Payo ko, ngayong single na uli si ma'am, focus na lang siya sa anak niya. O subukan niya rin mag-abroad para sa pamilya niya. Then baka makahanap uli siya ng iba. Natatanggap sa kung ano at kung sino siya. Move forward din. Pag ayaw, di wag. Yun lang po, happy Wednesday, DJ Rocky. Eto naman po sabi ni Doc Georgie. Hi, men. Huwag mo nang isumbat kay chef mo ang mga nagawa o naitulong mo sa kanya. Nagawa mo yung lahat dahil sa pagmamahal mo. Kung hindi man niya yun masusuklian, ibig sabihin hindi niya kayang pantayan ang pagmamahal mo. Tanggapin mo na lang na nalugi ka sa relasyon ninyo. Siguro panahon na para mas mahalin mong sarili mo. Kung may magbibigay ng tama at sapat na pagpapahalaga sa'yo, sa sarili mo, yun mismo makukuha. Hindi yun magagaling sa ibang tao. Kailangan ka lang niya noon, hindi na ngayon. Kita mo, black ka na sa buhay niya. Ngayon, kailangan mong tatagan ng sarili mo. Masama mang gumante, pero subukan mo. Paano? Paunlarin mo ang sarili mong buhay. Sugal ang magmahal ng ibang tao, pero wala kang lugi
kung mas mamahalin mo ang iyong sarili. Thanks, DJ Rocky. Maraming salamat, Doc Yorje. Very well said. Ito pa sabi ng ating poging motovlogger. Hi, DJ Rocky. Good evening. God bless. Para sa iyo, sender, focus lang sa goal. Paunlarin ang buhay, patatagin ang discipline sa buhay. At kumayod para sa mga anak. Ito pa sabi ni Ray Marto. Focus na lang siya sa mga anak niya. Basta wag na siyang bumalik pa. Ito pa sabi ni Ray Ray. Masarap ding masaktan minsan. Lalo na kapag nagmahal ka ng totoo. Actually, nakaka-addict nga yun yung sakit eh. Yung iba nga inaraw-araw na yun eh. Yung masaktan na masaktan, okay lang sa kanilang masaktan na masaktan. Basta buhay pa sila, 'di ba? Ano? Nature na daw nila yung nasasaktan. And I think part of life naman yung masaktan. Siguro kung hindi ka nasasaktan, ay napaka-perfect naman ang buhay mo. Yung bumangga nga lang eh. Yung hiniliit mo ng paa sa kanto ng upuan, di ba ang sakit na? Yung tipong pagkita mo sa sahod mo, wala nang natira. Di ba ang sakit nun? Yung makita mo yung bill mo sa Meralco, ang taas pala. Di ba? Ang sakit sa kalooban. Yung mawala, yung kaopisina mo, napakasakit nun. And kaya tayo nasasaktan because we have expectations and we do have attachments. May it be to people, may it be to things, everything. May attachment tayo eh. May expectation tayo. We planned. At kapag hindi natutupad yung mga naisip natin, nagawa sa utak natin, masakit. Kasi napagplanuhan mo ni. Kasi nag-invest ka na ng nararamdaman mo. You worked hard to reach that goal. Pero hindi pala mangyayari kasi ikaw lang yung gumagawa ng paraan para matupad yun. Tapos yung isang tao na dapat sana kasama mo sa paggawa at pagbuo ng planong yun at pagtupad ng pangarap na yun, hindi mo pala makakasama. Hindi pala kayo tag team dun. And it hurts. Kasi pinag-alayan mo na ng effort mo eh. Pinag-alayan mo na ng buhay mo. Kumbaga, yung operation mo para dun sa taong yun na yun. Tapos hindi pala ikaw yung nakikita niya na makakasama niya ng buong buo habang buhay. Napakasakit nun. Napakasakit. I remember nung time na naiwan din ako sa ere. Yung akala ko, siya na. Kasi he went through the right process eh. Pakilala sa magulang ko, niligawan ako sa bahay namin, dinate ako sa labas, pinupuntahan ako sa stasyon, nagpapadala ng mga kung ano-anong bulaklak. Isa, nakakakilig. Kumbaga, kung yung panty ko bababa talaga. Kumbaga pinadama na mahalaga ka, na mahal ka. Pero yung pala sa umpisa lang yun. Kasi kapag tumatagal na, nagkakakilanlan na kayo, nag-iiba na yung pananaw ng tao, nag-iiba na yung nararamdaman. And the only constant thing in this world is change. At kapag hindi ka na niya pinili sa mga susunod na araw, do you think it's worth it to fight for that person who stopped choosing you? Who blocked you? Di ba parang hindi na? Okay lang sana kung in-unfriend ka lang tapos in-add as friend ka ulit, diba? Pero yung binlock ka sa lahat ng social media accounts, tapos hindi na nag-reply sa'yo, nag-reply man sa message mo, tapos ang sabi, mahal kita pero mas mahal ko pamilya ko, ano yun? Ay di dyan ka na sa nanay mo, dyan ka na sa mga kapatid mo. It's just a lame excuse, sa totoo lang. Ewan ko pero sa isang lalaki na may paninindigan sa buhay, na merong balls kung tawagin nila,
Sorry for the word, hindi ganun yung sasabihin. Kung talagang mahal ka. Naiisip ko lang it's either may nahanap na yung iba or nadaan sa sulsul ng pamilya. Siyempre ang isipin ng ibang mga tao, pwede ka namang magmahal ng kapwa mo single. Diba? Kumbaga, itong secret file sender natin, umahanap din lang naman to ng love Umahanap lang to ng attention from the right person, ng validation at some point. Kasi nga, galing siya sa failed marriage. Tapos naiisip din siguro niya na, may magmamahal pa kaya sa akin? Isa akong single mom, may 2 akong anak. So eto, nung dumating si chef ko sa buhay niya, nagpadama, natanggap siya, sagad-sagaran, totoong pagmamahal, binigay lahat. Tapos tinulungan niya tong taong to. Tapos ngayon, hindi na kailangan. Hindi na siya kailangan. Baka hanggang doon lang talaga yun. Baka napag-isip-isip niya na, baka kaya ko naman pala talaga na makahanap ng isang babae na single. Pwedeng naisip niya yun. Or pwedeng naisip niya rin talaga na, hindi naman talaga buo yung pagmamahal ko sa'yo. O baka pwedeng naisip niya lang talaga na, dito na ako sa isa kasi nagmamahalan na kami. But the bottom line is, hindi kanya mahal. Okay, sana kung pinaglalayo lang sila ng pamilya niya, tapos hindi pwede, tapos kinokontak pa rin siya. Wala, binlock ka, girl. Tapos ikaw binaba mo na lahat ng pride mo. Ultimo panty mo, nababa mo na, diba? Tapos wala pa rin nangyari. Ang tindi nun. Kinot ka niya sa lahat ng ways of communication na posible mo siyang makakontak. Kasi kung nagpapahabol lang ang isang lalaki, hindi ka naman niya ibablock Maghahayaan ka lang niya mag-chat hanggang sa maghilom siya, iproseso niya lahat ng mga nararamdaman niya. Pero yung ganyang atake, hindi pa ba sapat yan para maisip mo sa sarili mo na, oh my gosh, I'm so desperate. Desperada na ako sa pagmamahal nitong lalaking to. Parang ako, piliin mo, choose me, love me. Hindi naman ganun. Ang natural na pagmamahal at totoong pagmamahal. It is freely given. Hindi siya dinedemand. The right person who loves you, who truly loves you, will give it freely. Will act with a lens of love, freely, naturally. And girl, tandaan mo, masarap magmahal ang single mom. Masarap ang mga single mom, sabi nila. Kaya kapag natatagpuan mo yung sarili mo na nandun ka sa desperadang state, remember that you have so much love to give and you have to give it to the right person. Natutunan mo na sana at sana'y matutuhan mo yung lesson nitong nangyari sa'yo. Wala namang masamang magmahal Basta kapag hindi ka na mahal, di wag mo na rin mahalin. Pag hindi ka na pinili, wag mo na rin piliin. Dapat ganun ka lang kadaling kausap. 'Di ba? Kung magbabargain ka, sige, subukan mo pa rin. Pero bigay mo sa sarili mo yung pagmamahal at respeto na hindi dapat hihigitan ng ibang tao. Ikaw ang makakapagbigay nun sa sarili mo. At never kang matatalo kapag sarili mo ang pinagbigyan mong yan. Anyway, ang ginawa ko nung nag-move on ako dahil iniwan ako sa ere, siniraan ko siya sa radyo. Charot! With darot. Nung ako iniwan sa ere, alam mo kung anong ginawa ko? Nag-travel ako sa kung saan-saan. Nag-focus ako sa trabaho ko. Naging inspirasyon ko siya para maging maganda pa yung mga adlib ko,
Yung mga baby tawan, yun yung dahil sa taong yun na iniwan ako sa ere. Alam mo yung hindi naman naging kami, tapos bigla akong iniwan sa ere. And naisip ko lang, I was operating through a lens of pride and ego. I was hurt because nagbigay ako nag-alay ako pero hindi rin pala dahil sobrang mahal ko yung tao. But because nagbigay na ako nakapagplano na ako And if you truly love the person, if ayaw na sa'yo, you have to set them free. Because that what love means. Loving is setting them free. Being happy sa desisyong pinili niya kung yun ang makapagpapasaya sa kanya. Anyway, if you wanna share your secrets, share to me raketera@gmail.com. Kung gusto nyo po na tumawag sa akin para makapag-share ng inyong top secret, pwede naman po, no? Sa mga hindi po kaya magsulat dyan at gusto pong tumawag na lang para diretsahan na lang ang mga sikreto nila, go! Okay lang kahit magsinungaling ka tungkol sa pangalan mo, sa identity mo, sa lugar kung tagasan ka, basta huwag ka lang magsisinungaling tungkol sa iyong pinakatatagong sikreto. Oo, kabisyo. Iingatan natin yung sikreto mo. Ingatan ko yung sikreto mo. Your secrets are safe with me. Tawag ka na sa aming Viber line, 0916-529-5595. Abangan ko ang top secret mo sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At again, nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Top Secrets. This is Men's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!